Welcome back again mga idol dito sa BJ and Backyard TV. So today's video mga idol, samahan nyo ako para i-check po ulit yung mga susunod po nating inahin na anak. So this time, sisigurduhin na po natin mga idol na lagi po tayong nandito sa kambingan natin sa oras po na nagle-labor nga po sila. Sa ganon, maiwasan na rin po yung mga nangyayari, yung mga na-experience po natin kahapon na namatayan nga po tayo ng bisiro. So ngayong araw, samahan nyo ako. Let's go! So eto nga mga idol, isang magandang araw po sa ating lahat. So eto yung ating isang inahin na nanganak nga po kagabi. So yung natira nga po yung doling lang mga idol, yung babae. Nag-iisang anak niya. So solo siyang dedede ngayong araw. At sa mga susunod na araw, so feeling ko mas malaki po yung ilalaki ng bisiro dahil nga po solo yung gatas. Solo siya sa gatas ng kanyang inahin. So yung sunod nating anak is ito, yan, yung traditional na yan. So possible pong umanak to sa May 15, siguro mga 23 days pa o kaya mga 18 days. Ito naman yung sunod na anak. Kasi itong imported natin mga idol na nakuha sa Riso Farm, yung nanditong imported na kaupo lang. So lagi na rin nakahiga, ito yung dumalaga. So obserbahan na rin natin siya araw-araw. So pag halimbawa nakita na natin na sign na talagang maanganak na o magle-labor na, hindi na po natin iiwan, hindi na tayo alis dito. Sa ganon, hindi na nga po maulit yung experience na-experience po natin kagabi. So minuto lang po tayong nahuli at nawala. So hindi na nga natin abutan na buhay yung isa. So kung halimbawa nandito tayo at hindi tayo umalis, baka po posibleng naisalba po natin yung buhay nung isang backling o nung isang barakong kapatid nga na itong doling na natira mga idol. So nakakapanghinayang din, pero ganun talaga kasama sa buhay nating magkakambing na mamatayan dahil halos lahat naman nakakaranas niyan. So yung iba na hindi pa nakakaranas, lagi nyo lang pong isipin na yung kapakanan at yung safety ng inyong mga alaga para po maiwasan na mangyari sa inyo yung mamatayan po ng kambing. Kasi hindi lang naman lagi tayo sa pera bumabase na halimbawa ng anak, so pera na naman, hindi tayo ganoon. Iniisip din po natin yung talagang pagmamahal po natin sa ating mga alaga. Kasi ang hirap din pagka namatayan ka para nakakapanlambot, nakakapanglumo. So iba yung saya pag yung mga bisiro lumalaki po ng malusog at especially wala pong namamatay. So ngayon, katatapos na po natin magpainom. So magkukumpay naman po tayo ngayon ng ating mga alaga. So ipil-ipil pa rin po yung ating laging binibigay sa kanila. Then itong inahin mga idol yan. So napansin natin na medyo tugluyin, medyo parang may dinadamdam, siguro normal lang dahil bagong panganak. Pero ito yung inahin na sa mga na-experience ko ng anak ditong inahin, siya yung inahin na medyo parang kakaiba yung kondisyon ngayon, parang tulala. So tinurukan na po natin ng penicillin para na rin mga idol maiwasan po yung infection. Kasi advisable din naman po yun ng mga veterinaryo na mga pet na pwede kayo mag-inject ng penicillin, lalo na pag halimbawa yun ang anak na kambing dinukot nyo. So halimbawa dinukot nyo sa loob yung bisiro, nahirapan, so kinakailangan na magturok tayo ng penicillin, so kahit isang beses lang para may iwasan po ang infection. So nagturok na rin po tayo ngayon ng B-complex para po anti-stress ng inahin kasi pagod na pagod, medyo lambot po sa panganganak. So nagbigay nga po tayo ng B-complex mga idol, tsaka po penicillin. A few moments later. So eto, nalinis na natin itong mga pakainan nila. So maya ng konti mga idol, lalagyan na po natin yan ng mga ipil-ipil na pagkain po nila. So yun po yung ating kinukumpay. So kita nyo naman yung pakainan natin, kaya ganyan yan ang purpose niya mga idol, para yung mga alpas sa labas makakain ng kumpay. Kasi kung tatakpan natin lahat yan, hindi makakain yung mga nasa labas. So kaya ganyan yung design ng ating pakainan para rin po makakuha ng pagkain yung mga nasa labas po nating alpas. So eto naman mga idol yung update dito nga sa ating mga susunod na anak. So etong isang to, siguro sa mga May 15 to 20 anak tong isang to mga idol. So wala nang isang buwan, siguro mga nasa 25 to 27 days na lang anak na to mga idol. So sana mabantayan natin na mabuti. So ayaw na natin mangyari yung nangyari nung kahapon
yung namatayan nga tayo dahil nga hindi agad natin nabantayan. So ganun talaga, kasama talaga sa pagkakambing yun. Pero eto mga idol, may make sure natin na mababantayan po natin siya na maayos. So yan, kita nyo naman yung tiyan, grabe ang laki nito. So hindi naman sa pangaano, pero sa tingin ko mga idol, kaya niyang umanak ng 3. So eto naman yung dumalaga natin na isang imported. So piling ko anak to ng isa lang, kasi nga unang pag-anak niya, possible talaga isa. Tapos kinakailangan natin siya bigyan ng copper bolus kasi ngayon balahibo niya yun, no, nagdalagas-lagas. So hindi ko pa lang muna binibigyan, siguro pagkatapos sa mga anak saka natin siya applyan. So eto yung isa rin nating dumalaga na halos paanakin na po mga idol. So sana makapag-anak siya ng maayos, at the same time mabantayan natin dahil medyo madugo po yung ating puhunan dito nga po sa isa nating imported. So eto naman yung going 3 months mga idol. Going 3 months na itong may sampa. Pero wala pa rin yung masyadong development sa dede niya. Pero yung tiyan niya, grabe laki. Yung ari niya, kita natin na nagkakaroon ng enlargement, medyo namamaga. Tapos hindi na siya nag-reheat. At the same time, paganda na paganda yung katawan niya, palaki ng palaki. At positive na para sa akin mga idol na buntis to. Kahit hindi pa ganun kasangkal yung dede niya. So sana mapanak din natin siya na maayos. So unang pagbubuntis siya to, unang pag-aanak niya kung sakali dumalaga. So eto naman mga idol, padalawang pag-aanak niya kung sakali. So eto yung isa sa favorite natin dahil siya yung una natin naging kambing. So 3 months na po siyang may sampa ni Rocco, yung red Kalahari back. So sana makapagpalabas tayo ng red kasi medyo mailap pa sa atin yung mga red dito sa traditional. So majority talaga traditional yung nagiging anak pag ang inahin natin traditional. So minsan naglalabas din naman ng red, depende, basta mataas yung dugo ng lalaki. 2 moments later. So eto mga idol, magkukumpay na tayo ng ating mga alaga ngayong araw. So katatapos lang nila uminom, magbibigay naman tayo ngayon ng legumes na ipil-ipil. Tapos mamaya pag ubos na yung ipil-ipil, saka ulit tayo nagpapainom ng plain water mga idol. So plain water yung huli nilang iinumin, tapos wala na silang ibang kakainin. So minsan alas 6 ng hapon, tapos na sila kumain at halos ubos na po lahat yan. So kinabukasan na po ulit tayo nagpapakain. So yan, no? So yung ipil po na pinibigay natin, yung magugulang, kinakailangan magulang. Minsan kasi pag mura natin nakuha, pinakain natin, hindi nila kinakain. Ayan, no? Ayan mga idol, wala po silang kasawaan dito sa ipil-ipil. So yun yung paborito nila at halos hindi po natin sila nakikitaan ng pananawa. So kahit wala silang ibang pagkain, meron lang silang ipil, sapat na yung mga idol. Halos ubos po lagi yan araw-araw. Yan, no? So eto nga po, walang humpay na pagkain etong mga alaga natin. So wantusawa na naman sila mga idol, kaya halos magpuputukan. Pero nararamdaman na po natin talaga yung hirap sa pangungumuha ng pagkain. Since na summer nga po ngayon, tuyot na tuyot, nahihirapan na rin po tayo humanap ng makukuha na ng pagkain. Kasi hindi lang naman tayo nikakambing dito, medyo marami din po sa ibang mga taga dito na nag-aalaga. Kaya medyo may kalaban tayo sa pagkuha po ng pagkain. So ganoon talaga. Pray ko lang kay Lord na sana itong mga kambing natin maging healthy, mapanatili yung pagiging malakas ng pangangatawan nila. Sana hindi sila magkasakit kagaya natin sa panahon ng pandemya. Iniiwasan natin magkasakit kasi konting lagnat, konting ubo, konting sipon, pag nagpa-swab test nagpa-positive. So sana sa mga alaga natin ganun din. Sana maingatan natin sila, maiwas natin sila sa sakit para hindi tayo mamroblema. At the same time hindi tayo magagamot kasi ang hirap maggamot ng kambing, lalo na pag malala yung sakit. Pag lumala na, kinakailangan natin tiyagain. So yan, no? Itong back natin, walang tigil ang pagkain mga idol. So lobo-lobo na yung katawan niya. At ready na mga idol. Kung may pumunta man dito sa atin,
So yung dalawa nga nating customer hindi pa nag-hit. So Diyos medyo marimar. Sabog na yung laki ng tiyan nitong ating back. Hindi pa rin sila nag-hit mga idol. Siguro almost 1 week na to sa atin. So ang ginawa nga natin ngayon, may mga adjustment. Yung red nating dalawa, inilipat na uli natin sa kulungan nila. So etong traditional na ampo natin, inalpasan na po natin mga idol. Tapos yung back ko, yung US Dappled, inaalpasan na rin natin mga idol para mas mabilis po sila mag-hit. Kaya lang pag aalis ako, ibinabalik ko yung back sa kulungan kasi baka mamaya rapin o kaya baka mamaya awayin. So iniingatan lang din natin yung dalawa nga nating customer dito nga sa US Dappled natin. So ang tagal nila mag-hit mga idol at sana nga mag-hit na sila sa mga susunod na araw na sa ganun etong back natin makalahi na sa kanila at the same time mabilangan na natin sila ng 21 to 30 days kasi kinakailangan natin silang masiguradong talab na yung pagkakastad para hindi sayang yung pamasahe nila galing Pampanga papunta dito sa Batangas. So yan yung back natin, inalpasan na natin mga idol. Sa ganun kahit pa paano magkaroon sila ng banding ng mga dough ng kanyang customer. So yun yung mahalaga pag hindi pa nag-hit yung inahin o dumalaga, kinakailangan ilapit yung sa back, kinakailangan lagi nilang naamoy yung anggo ng back, lagi nilang naiisip na meron silang may back sa tabi nila, parang sa ganun mag-hit po sila sa lalong madaling panahon. So eto, may mga ganito kasing cases ng hindi pag-hit na matagal na panahon, lalo na pag walang back yung may-ari ng kambing. So puro inahin, may pagkakataon talaga may nag-hit after 5 months, may nag-hit after 3 months, after 6 months. May ganun talagang cases mga idol. So hanggat maaari nga, hindi tayo nagbibigay ng mga vitamin aid. Pero nakakatulong naman talaga sa fertility yun. Pero hanggat maaari, kinakailangan natural sila mag-hit. So eto yung ating back, inilabas natin mga idol na sikatan ng araw. Ang ganda ng lightning. So open for stud service yan. Punta lang kayo dito sa location ko, Barangay Dayap, Nasugbu, Batangas mga idol. A few moments later. Mga idol, so yun na lang muna para sa araw na to. So sa mga interesado nga po na bumili ng backling na full blood, 3 to 4 months, meron po tayong mga available. Nandun po sa kabila sa farm. So message lang kayo sa akin sa BJM Backyard para makita nyo po yung ating mga available. So yun na lang muna para sa araw na to. Maraming salamat and God bless.